Hello guys! Welcome to Atasha Family Gaming, and by the way, I'm Daddy JP and Atasha, Rain and Season. welcome again to Atasha Family Gaming. Today mag-unbox ulit tayo ng Mystery Lazada package. This is for Mommy. No, that's for you. Galing kay Mami. And in-order niya yan sa Lazada. Para kay Atasha. Opo, para kay Atasha. So, para lahat, subscribe po sa aming channel. Thank you. So, ayan, mag-unbox ulit tayo. And don't forget nga pala, i-sanitize lahat ang mga darating ng package sa inyo. Hindi pa rin nawawala sa COVID, tandaan nyo. Keep safe parati, diba? Tama, Tasha? Opa! Good. So, unbox na natin siya. Sa Lazada yan, and ayan. Fragile. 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 Ito natin sisimulan. So, ito na sanitize na nga pala namin ito. Huwag kasi sa gitna. So, Excited? excited? Yes! Ooh. Wow, ang ganda naman ng pagkakapackage ng Lex Kia ng lang ano rito, ng seller. Close your May eyes. bubble wrap na sa labas. May karton pa sa loob. May bubble wrap pa sa loob. Surprise! Surprise! Hindi niya alam Mickey. Wow! Box. Box lang. Oh! Wala! What's that? Ooh! This! My favorite. Hmm? Close your eyes. Turn around, turn around. Wow! What is this? So may bubble wrap pa. Ulit. It is very good. Lalo na Eyes kung muna! medyo sensitive yung papadala. Ooh, what is this? Magkano nga ba ulit ito dahil, Nick? Ano? Mami? 184. 185 pesos. Shipping. Magkano shipping? 35 lahat. 235 lahat. So, kung mayroong gustong bumili nito, ililink namin yung yung details ng shop sa Lazada sa aming description. Wow! Super Mega Art Set! Wow! Kasi Super Mega Art Set. Mahilig niya siya mag-drawing. Oh, basta gusto mo ba ata Bubble wrap. maganda ng bubble wrap. So, Really, look. tingnan natin. Ano yung nasa loob? This one is Oh, yes, may handle siya dyan. Yes. Nahulog na. Wow! Look, oh. Wow! Ooh, kompleto siya, oh. Oil pastel, crayons. Ano ba tawag dito?
Meron ding ngayong tawag ito, watercolor, oh. Yes. Look. So, ito yung sa watercolor. 3 na yung watercolor mo. Ooh, 3 na. May eraser. Ito, glue. Blue. Glue, tas merong Yung, di ba meron Sharpener, one lang yung pantasa? ganun? Di ba po? ano bang tawag sa ganito? Color pencil? Color pencil. Or Pink. O yung pastel. Dito lang tawag dito. I don't know. What's the color? Matutuwa na naman si Atasha nito. So yun guys yung nabili namin sa Lazada. Actually, binili ni Mami for Atasha. sino yung bubble? Magpuputok muna siya ng bubble wrap. Salamat pala sa kanila. Thank you. And say thank you. Bye-bye. Bye.